kakaluhulan tayo eh. Pasok kayo, wala pasok kayo. Wala pera na ibigay na namin. Eh bakit ko naman kayo lulokohin? Ayan, o tignan niyo, dalawa. Okay, naniniwala na kami. Pero dapat, ipakita pa rin siya sa mga tao. Para mabawi investment namin. Eh, palagi na kami delay ng delay sa pagpapalabas. Teka pare, yung isa lang ang i-sponsor natin, di ba? Yung maganda lang. Bakit naman? Sayang naman. Bakit isa lang tinan niya na dalawa na nga yan, oh? Sayang. Basta yung maganda lang ang gagasto sa namin. At saka, gaya na sinabi niya, ipalabas niya na. Eh, oo nga eh, nagkaroon na ng konting aberya. Eh, sino ba naman may gusto noon? Siyempre gusto namin kumita rin, di ba? Sige, ganito na lang ha, makinig kayong dalawa. Pag hindi natapos yung aquarium sa susunod na linggo, sa inyo na yung magandang sirena na yan. Ha? Yan si Marina, kunin niyo na. Kayo na may-ari niyan. Bakit mo sinabi yon? Eh paano naman kasi Victoria, nakita niyo naman kung gano'ng kakulit yung mga yun eh. Parang hindi nakakaintindi. Sinabi nang nabasag yung aquarium, aksidente nangyari, wala pa rin silang tigil. Eh, tingnan mo, dinanayimik sila. Sinabi ko sa kanila si Marina, di ba? At sino naman nagsabi sa'yo may karapatan kang ipamigay si Marina? Pag-aari ko si Marina, hindi mo ko pwedeng pangunahan sa mga desisyon ko pagdating kay Marina o pagdating sa ibang mga bihag ko. Ang dapat mong gawin, kausapin mo yan si Modesto, Chan Yongkong na yan. Kung sino man yon, sabi mo sa kanya gumawa siya ng paraan at ayusin na niya ang aquarium. Takutin mo! Pagbantaan mo! Wala akong pakialam kung anong gagawin mo para gawin niya ng paraan. Basta gawin niya na makapag-show na si Marina na maayos. Ba't hindi mo na lang kasi magicin yung aquarium na yan? Aba eh, kung may aram lang ako eh. Hindi ko na problemahin ang mga palpak ng mga contacts mo. Ako, may lati ko ka ba, di ba? Friend, hindi ko pwedeng ubusin ang kapangyarihan ng lati ko para lang sa paggawa ng isang aquarium. Ikaw ang gumawa ng paraan. Sige na! Aram! Aram! Tulungan mo ako! Pakita mo sa akin paano aalisin ang sumpa ni Victoria kay Marina! Aram! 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 Tulungan mo ako! Ipakita mo sa akin paano aalisin ang sumpa ni Victoria kay Marina! Ma? Sabi, ano ka sa ba? Mamadaling araw na po, sorry ha. Alam ko konti pa lang tutulog nyo, pero may magandang balita po kami. Si Carlitos po kasi galing po siyang pere. May magandang balita po siya. Ah? Opo. Oh, Carlitos, nakasana. Esther? Esther? Esther, bangon na. Kising ka muna. Andito si Carlitos. Meron daw ibabalita sa iyo. Ano yan, Carlitos? Tungkol ba kay Marina? Ang nakausap ko si Pearlie. Eh, munti ka na pala sila makatakas sa tulong ng Serena. Eh, kaso lang, nahuli sila eh. Pero yung maganda ron, wala na rin po yung aram at saka yung kwintas ni Ista kay Victoria. Talaga? Oo. Saka may magandang balita pa. Di ba ho, nabulag si Ate Sheila kasi binigay niya yung batong malo na nasa mata niya? Oo. Tapos? Meron pa daw pong ibang batong malo. Nasa kuweba ni Dugong. Ibig mo sabihin, pagka nakita natin yung batong malo, di ibig sabihin na pwedeng mawala ang pagkabulag ni Sheila? Hindi po sabi ni Dugong eh. Ang oh, Elias, ano itong sinasabi sa akin ni Manding na naglililikot ka na naman? Kung hindi ka pa nasalo yung mga tao ko, nabasag ka na. Ano ba? Papakabatay ka na ba? Oo. Gusto ko nang mamatay. Maswerte ka. Ngayon pang maligaya ng buhay ko, bigla kang mawawala.
Mas gusto ko nang mamatay para matapos na ang galit at pagiganti mo sa mga mahal ko sa buhay. At sila nagsabi sa'yo, titigil na ako. Itong tandaan mo, Elias. Wala kang karapatan para magsabi sa akin kung anong dapat o hindi ko dapat gawin. Manding bantayan mo yan. Manding. Paano mo ito nasisikmura, Manding? Ano nangyari? Ba't nandito ako? Buti kinulong niya ako para di ako nakatakas ulit. Nakakaawa ka ng tignan eh. Kahit na pusa nakikita ko, alam kong ikaw pa rin yan. Sheila. Rog. Sheila. Now I get it. Mula alas 6 ng hapon hanggang alas 6 ng umaga, nagiging pusa si Rog. At mula alas 6 ng umaga hanggang alas 6 ng hapon, doon siya nagiging tao. Ano ngayon? Ba't nangyayari ito sa akin? Hindi ko makuha yung relevance kung bakit nangyayari ito sa akin, Raph. Well, for one, may iwasan mo mag-transform into a cat kung saan-saan lugar na hindi mo kilala. You can go anywhere you please by day, pero by 6 p.m, kailangan nakauwi ka na sa bahay. Parang curfew. Parang naman si Cinderella ako nito. Kung yan ang nangyayari sa'yo, ang nangyayari kay Marina, kabaliktaran.